Samantala, nagsagawa pa rin po ang Pdrrmo ng Pangasinan ng rollout po ng Typhoon Watch App noong Mayo 7 hanggang 8 bilang bahagi po ng pagpapalakas ng disaster preparedness ng lalawigan. Ang inisyatiba po ay nakaangkla sa SHIELD program na layunin pong mapabilis ang pagbibigay po ng babala at impormasyon sa panahon po ng bagyo sa pamamagitan po ng mas pinahusay na sistema ng data at technology. Ayon po sa Pdrrmo, gumagamit po ang application ng predictive analytics at localized early warning systems na nakabatay sa datos mula po sa provincial local government units. Isinagawa ang rollout matapos ang naunang implementasyon at user acceptance testing ng sistema sa Albay na nagsilbing pilot area ng proyekto. Kabilang sa mga aktibidad ang data validation, system deployment, user scenario-based exercises para sa mas maayos na disaster response operations ng mga LGU sa lalawigan ng Pangasinan. IFM News. IFM News. IFM News.